May nahukay silang baul sa ilalim ng masita. Kaya mo na ni partira. Dito nga min so. Yan na. Siguro yan yung mga tinago ng mga nakaraang Hapon. Kastila, mga Hapon. Banga-bangat na katakiton. Pag may laman yan, hati-hati tayo. Oo. Dabing tayo yan. Oo. Ayan, good morning mga kapaking Jason. At yun, good morning sa lahat, mga viewers, sa mga celeb viewers. At siyempre, lalo sa ating mga sponsors, mga anonymous natin mga sponsor. Good morning po sa inyong lahat. Ayan po, at hindi muna tayo dun makakapunta sa Kabay Project, dun kay Palawan. Kasi alam nyo naman na yung tradisyon dito sa amin, dito sa probinsya, na kapag simula ng bahay ay bayanihan. Dito sa amin ganyan pa din sa lugar na to, nila misis, mga nagbabayanihan. Pero sa ibang lugar, yung iba di na eh. Buwan ko lang. At yun, yung pinsan niya kasi papa layout doon sa bahay nila. Kaya kami, para mas madali yung gawa, magbabayanihan kami, magukay ng poste. Sabi ko nga, kailangan mabuwasan yung poste lahat. At tingnan nyo na lang po yung mga susunod na mangyayari. At sana po tapusin nyo yung vlog na to. At wala po yung bayad, bayanihan lang yun. Para kung halimbawa, sakali magkaroon din ako ng budget, kukunin ko din sila. Saka kahit di mo sabihin yan, pag malaman nila na yung isang tao na magsisimula ng bahay, mga pupunta yan. Pero libre yung pagkain, walang bayad, libre lang yung pagkain. Snackan, tanghalian, merienda, basta libre yun. Yan yung kulong-kulong ko yung gagamitin nila. Wala na dyan, kinuha na. Doon din kami sa Bato gagawa. Kasi doon siya nakapangasawa. Yung asawa niya abroad, nasa ibang bansa. Tapos siya nagtatrabaho naman sa Maynila. Anong oras na ba? Time check natin 7:19. Pero nagpaalam naman ako sa kanila kahapon. Sabi na ako na wala ako bukas. Ayun, maraming salamat sa mga lahat na sumusuporta sa aking vlog. Thank you sa inyo and God bless. Ayan, let's go. Una na kita. Ayan. Ayan si Kagawad. Wad. Pupunta kami dun sa target area. At dadaan pa yan dun sa tindahan para kunin yung perno. Ako si Parang Jason, charity vlogger. Kuya sa kanto, gipit man sa buhay, kapit pa rin. Sama-sama tayong babangon dito. May kwento sa bawat kanto, may luha pero may matiring. Dala ko lang ay dasal at puso, tsaka lumang cellphone na may bitak sa umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang kamera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magmamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Parang Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Pagod na pa sa biyahe, Sa area ng aming minsan paggagawa. lakad lang isang plastic na relief goods, pero buo ang respeto, buo ang pangarap niyong hawak-hawak. Pag kumatok ako sa pinto, hindi artista, simpleng tao lang, pero sa bawat salamat May mo, nauna na dito. parang ako na rin ang pinayaman ng may kapal.
Umaraw man o gabi, tuloy pa rin ang laban, sabi ko sa inyo. Dala-dala ang camera para sa kwento nyong di naririnig ng mundo. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason handang magpasaya sa inyo. Hanggat kaya ko, tutulong ako. Hey! Di ako perfecto, nagkakamali rin, minsan ako'y nauubos, pero sige pa rin hanggat may hininga, may maiya. Yo. Dito na kami, oh. Malilim. Namoy. Magpamahal sa pamilya, may malasakit, may tiwala sa Diyos. Si Paring Jason 6 na poste. sa inyo, hanggat kaya ko. Sorry na sa mga poste sa atin ko, ah. Ang katubal, no? Mga perno pasante. At nakapag-anilyo na rin sila, nandun yung mga ano, posting gagamitin, no? Ayos, malilim. Gawan din ang makakuha. Hindi pa kakapart nila. Yan! Adi mo! Luwas na. Yung pungladuan. Balik, ada kang tawag. Plastic na lang. Buwan na din. Mapili mo din. Pinulog ko. Tanda na akong pala sinakot. Tanda na akong nakakaligo. Ay! Talaga ako ito. Natutok man ka dito. Ano boy? Ano boy? Sinturong ko pa di? Bina? Sinturong ko pa? Sugat mo sa ano? Ay, pala na mo na nun. Pagkuhan yung mali. Dahil mo, ako tayo babunoy. Ha? Ibatis mo na ano berat? Warga kawan. Ay, guwantes mo na. Tagay-layo ka dun. Balik ka nga. Oh. Magtataga niya singa mo tayo. Nakablog ka mo ngamin. Puro talaga ni ano, kagawad. Ayun yung natsambahan naming hinukay, may mga ano, may mga laman. May mga, dito pala yung binaon, may mga buto. Oh. Ito pa tapos na. Amoy. Ba talaga ng puro? Oh. Ito naman yung mga bibi. Sa bibi. Oh. Ito yung binta kay Bustoyo.
Oo. Yan o. Oh. Palit muna tayo ng battery. Sa kwarto, saan ako kumakat to? Si... Sa taman ni, ano, di sa taman ni... Ayan, si, tamo ko na ako siya. Servisyo. Perwisyo. Yan. Time check natin. 9:04. Sa mga nakakayan. 6 na poste. Yan, snack. Buhay. Dardar sinigang. Di man Mas mama, dinaguan. Dari surugo, tawa mo itong 30. Di pa man. Ay, pwede na yan. Surugo sana muna. Pwede man. Sana? Pakot sa rin. Para tapuin na ito. Relaxi. Ay, hinugi. Joy, anak na sa pasyaran ka na. Stainless ito, nakapagpata. Lato ta. Tu, manununong. Hindi mo kita nagmamadali. Ay, rin naman ta ako sa kikuan. Good mo. Oo. Ito pati ito siya ito yun. Amo mo. Tama na isipan ko yun. Inom naman. Daman nangyayari. Hindi kita kikagawad ka. Hindi mo kagawad. Mama na naman nasanayan. Bodyguard kami ng kulumpuy. Kamu na pinagkabisaran. Dapat maling. Nagpagat na na, aksidente. Nakapunta na. Amo? Ano? Nasa lip. Never really know what's going
Center. Kasi na sila niya limban sa Linggo. Sa Linggo yan siya. May ganda sa ito, may ganda sa adi. Ito yung simban sa adi, sa Park Center. Bungo pala na di. Kapatan ka rin ko Bungo. Bungo pala di. Oh. Wala mo ngayon yun. Ayun. Kasi balasa. Ano? Sa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ito meron pa. Hoy! Apat mga taman. Oh. Yan.
Yan wala magsilong mo nag-iiwan. Saan ko sa naman nag-iiwan? Sana sa lagadi mo mali mo, boy. Ito may-ari ng bahay, oh. Moy! Oh, siya yung may-ari ng bahay. Kamag-anak nila, misis. Ito mga puro to, mga pinsan ni misis. Babalintungan mo. Pati yung mga nagluluto doon. May nahukay silang baul sa ilalim ng Masita. kayamanan ni partira. Dito nga namin so. Yan na. Siguro yan yung mga tinago ng mga nakaraang Hapon. Kastila, mga hapon. Banga-bangas na katakiton. Pag may laman yan, hati-hati tayo. Oo. Daming tayo yan. Oo. Walang lamangan, ha. Ano mo doy? Para parehas tayo yung maman. Kwarta na ito. Pera, malaking pera na yan. Kita na itong pag sa barangay. Oo. Kaya Sandy, kung gusto mong yumaman, tabang na Sandy. Umangat na rin. Batiton. Dali ka. Hindi ba ganun talaga? Batumbaro na. Di, amo yan, basta magkupisi. Magapusaan, luway-luway yun, tas kadakulta. Magbatitong ka sa pulis to. Basta mahaba na guwi. Kung masilip kinta na sa PC. Oo, Tapos balikwatan. balikwatan. Dakul kita. Sana. Tapos ikwaton. An nga ni baloy, maalis Di sa di maudara. Oo. Tumatambunan man ito. Bago tumbawon, mapirip ka na sa pusi. Kasi, tapos kung sa mababa, ay makabilo kita. Tukoy-tukuan. Kaya mo ko yun. Kasi... Sara. Munisipyo. Gumasan ko. Ang bulak, ang bako. Dako, Nakaroon dito ko ba? malaking pera to. Kung magali natin. Hati-hati na lang tayo. Hati tayo niyan. Panarong ng PC. Ang ginamitan na ng jackhammer para mabuksan na yung baul. Kayamanan. Kayamanan. Hati-hati lang tayo. Lalaman yan. Walang lamangan, ha. Daman. Umuya ka na. Di man maugtan. Moy! Ano ko tapos yung gitara? Gitara? Karatayos na yun. Malumot na naman ito. Dakulan to kan. Oh. Pinaniniwalaan na may ginto.
Ayan, break time. At bili muna kami ng yelo. Bili kami ng yelo dito sa... Tara, Noy. Hindi kami na. Amo, may na, Noy. Okay, nun. Bili muna kami ng yelo. Tara, Noy. Ay, may na. Ayan. Bili muna kami ng yelo. Dito. Pabili po yelo. Pili tayo. Huli? Oo. Darawa. Yan dito. Bili kami ng yelo. Yung kulong-kulong. Yan. At ito pa yung mahirap na kayo, no? Kasi may buhos. Pero yung mga poste dyan, okay na. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 na poste siya. Paikot lang. Ulam namin pampabata. Ayan na rin sinuraman na mo sapon. Bali na kami, oh. Pampahubin. Dinuguan. Mamayang hapon. May pinya pa. May pinya pa. Dinuguan, may pinya. Sipboy lugro. Amuay. Ito yung malupit na bayanihan. Maya-maya kain. Bukas ulit, bayanihan ulit. Kain na ulit. Oh. Kahit walang bayad talaga, bayanihan lang. Solve na solve. Lukon mo ta. Amuay. Kain po tayo. Kain. Wala, bang abangan sa payaman. Amuay! Pakain, hati-hati nung kayamanan na nahukay. Tumasan sa kuwan.